Alright, kabalen, syempre, ready ta na po kikatamong Egg Challenge Relief Giving Season 2. Kenny mo yan King, Aramuna Space, Ojo Kaluguranda ka YouTube channel. Kaya subscribe na and hit the notification bell. Tara na! Alright, kabalen, atsuta na po kining first destination tamo, kiniking kaya katamong Egg Challenge Relief Giving Season 2. Kaya dakal pong salamat kareng eganaganang sinuporta at memye Ebon, Tuyo at Kamatis at syempre atin mapilan memye Abiyas. Kaya dakal pong salamat. Tara na po. Humiyata na pong Ebon para kareng kabalen tamong less fortunate na talaga namang pantawid tulong yamo po ini sana po aboryanan de. Alright kabalen, ayun na po yung metong hindi na tama. Tao po. Ay kuya, ayan, ito po yung Egg Challenge Relief Giving ng Aramon and Friends. So, bibigyan po namin kayo ng ito. Ano po pangalan nila? Ayan, Roy, si Roy. Dito po tayo sa labas. Para po sa inyo. Thank you so much. Ayan, kaway naman po. Tao po. Tao po. Ayan, ayan. Oh, ito yung egg challenge namin. So, isa ka sa mga bigyan. May itlog yan at saka tuyo, ebon, kamatis. Ano pangalan ni ate? Mariel. Mariel! Ayan, kaway naman, kaway. Ayan, juntis ka. Para po sa inyo, galing sa Aramon and Friends, Egg Challenge Relief Giving. Pangalan po? Ronnie Flores. Tao po. Ay po, mamimigay lang po kami ng itlog at saka mga ibang items pa galing sa Aramona and Friends Egg Challenge sa Relief Giving. Pangalan po nila? Mirasol. Ayan, para po sa inyo, sana makatulong po yan. Tao po. Nanay, ano po pangalan nila? Senaida. Ayan, ayan. Meron po kaming Egg Challenge kasi Easter Sunday ngayon, di ba? Galing po sa Aramon and Friends at sa mga sponsor natin. Para po sa inyo. Ayan. Sige po, wag na po kayong lumabas kasi senior na po kayo. Hindi pa naman. Okay, thank you po. Alright, kabalen, si nanay at si tatay, ayan, suki na sila ng Aramon and Friends. Na pag meron tayong mga blessing, kahit konti-konti lang, ayan, lagi natin silang suki. Ayan, si tatay, ano sa pangalan mo tayo? Tatay Leopoldo.
At saka si Nanay Mariel. Ayan, kaway-kaway. Okay, kabalen, atin tamo pong metong adinan, lumipat tata mong ilog. Kasi medyo malaw titang tete kung magbalik kami pagkatang tete. So, para miraslamo rin kaya katamong didinan na pantawid, tulong, Kenting Egg Challenge, Relief Giving, Season 2. O diba, makaloka yung eksena. Kumusta na ako man nung maka-aura ko, Ken, kabalen? Kumusta naman yung beauty ng aral, sumulong yaking ilog. Pero, sulit naman yung pagal. Patsi ayat at tala, kaya katamong pantawid, tulong ka rin kabalenta mo. Go, go, go! Actually, pupunta lang tang priority kay ni Lolo, tang magdili-dili na mo king baleta. So, ating kamong adala na nadong barong-barong nga bale. So, dininan taya rin blessing at tulong pantawid yachi. Ampong, metong pang blessing para kang achi na balamig polbuya payata niya kalambat manit. Okay, kenina achi, baka tayabot ko ng blessing mo. Ayan, lago mo, ne? Okay, ayan ilolo. Okay, kabalen, syempre malapit yung puso ko. Itong malapit yung puso ko, rin mamasagang 3-wheeler. Kaya lusuban tala at tingnan talang blessing. At siyang pantawid tulong mo din ikakatamong mamasagang 3-wheeler. Karing kanto-kanto. Go, go, go! Alright, kabalen. Siyempre, inunatala pa rin mga lapit. Deni nga tsukening Barangay Lourdes, Chopaco, City of San Fernando. Di nga luwa naman, taga Moras la, taga San Jose, at aliwa pang lugar, Keniking City of San Fernando. Kaya, dakal tamo apasaya at apakaili ka rin kaya katamong mamasadang padyak o 3-wheeler. Alright, kabalen, kay ba tampong meme kareng mag-wheeler, kareng kanto-kanto, yan punta lang taneman imeto nga part na ning Santo Tomas, King Barangay Sapa, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Nilanan tayo po in famous Camp Olivas, Keniking City of San Fernando, Pampanga. Siyempre, dala ng taya rin in kakatamong bibisitahan in San Matias, Parish Church. Okay, kabalen, abe kayong pasibayo yung Lola. Nakasilag yung mo, Lola? Diyos Cora. Lola Diyos Cora, Keniking Sapa, San Matias, Santo Tomas. Yan. Dakal pong salamat ka rin, donors tamo. Bye-bye na, Lola. Bye-bye. At syempre kabalen, aliwa mo'y lola yung nga din ng tamong tulong pantawid. Munong ne, pati rin kayang siping bale na mangailangan mo rin king kakatamong lingap. Diyan ditak mong blessing, pasalamat la pong maragol. At syempre kabalen, atin tamong nga pasayang mapila na frontliners. Alright, kabalen, punta lang tayo pitang metong lagi tamo rin dedina na matwakeni. May nga palwa ko rugo, as na akong kalunos keng matuwang ngayon. Tao po! Lola! Lola! Bibigyan lang kita ng blessing. Ako yung nagbigay sa'yo noon. Oh, babalikan kita ngayon kasi may mga sponsor tayo ngayon, no?
Alright, kabalen, apin po yan yung kakatamong Egg Challenge Relief Giving Season 2 Part 1. Part 1 niya pa mo po yan. Ang tabayanan tayo po yung kakatamong Part 2. Manipon tapa ulit ebon, tuyo, ampong kamatis na talaga namang magpasayang tune karing kakatamong kabalen. Dakal pong salamat kay kayungan po manibatan po king puso ko, king puso ng ara muna. Sabi ko talagang, Diyo, kaluguran da kayungan. Anyway, dakal pong salamat. Siyempre, mumunandili king nga pong Ginoo, king pamanantabi na po kay katamungan para makapag-share tamong blessing karening kabalentang. Dakal pong salamat king KKPK, kapampangan ko pagmaragol ko family. Ayan, dakal pong salamat kay kayungan. Dakal pong salamat Sir Leon from Tarlac. Thank you so much po. Miss Jules Canlas, Iyon Jinjong, dakal pong salamat. And kang Sis Liza Venerable, dakal pong salamat kay kayungan. Ayan, kang Sis May Manalang Santiago, dakal salamat. God bless po kay katamungan. Sana po kayo sasawa. Nasasawag ka rin ka na ako pong proyekto. Na sumawag ka rin kay katamong kabalen. Ayan, diyang makanami po kalaw. Di kay katamong lakaran, tawiran, o lipatan na ilog. Basta po makasawag tamang bawat tao. God bless us all and keep safe everyone. Inyong kaluguran nyo. Nilulugod kay kayo. Ara muna.